family. Kaso wala si mami at daddy. Wala si papa tsaka si mama. Ayun, mga kasama ko sila tito. Tsaka yung pinsan ko. Pupunta kami dito sa Gurong Natural Spring Resort. Hello po. Hi. Sayan si Tito Junior. Si papa kasi guys, may nagtatrabaho kasi sa bahay. Kaya hindi kaya hindi siya nakasama pati si mama. Nag-aasikaso sa bahay. Tapos iniwan man namin. Linggo ngayon guys. Tapos bukas may pasok na naman. Kaya kumbaga, let's take a break. Char. Ala, ayan na sila. Ayan, meron pang lalakaran. Shaina! Guys, mainit. Naka-short pa naman kami ni Bunso. Shaina! Ano mo? Itaklob mo yan na ano? Yan. Ay, ayan oh guys. Ang ganda. Wala pa rin pa nakikita. Ang ganda na agad. Nakikita ko lang yan sa Facebook. Madaming ano dyan. Madaming pumupunta dyan. Ang haggard ko. Si Bernie. Ang haggard ko. Ala, ay tunog. Iba yung tunog. Ay, wow, ang ganda yan. Oh. So guys, pala yan, rice field. Ang driver natin, doon driver. Libre ang driver. Galing kasi kaming Naga. O dahil man libre ang driver. Parang Gcash ate. Ba't ate ang mahal ng kids nyo? Mura lang yung kan. Ay? Sige ate. Sige na. Tapos yung cottage na 350 lang. Sige, alat lang bilangan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kids pa ini pero Ay, 8. Uy, dahil bumanini ako. Pero ang taon ka na. Pero ang taon ka na. O dati, baka isip ko. Pero day 40. 40 okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ate na 50. Tapos duwang 40. Sige na, lagyan ako. Sige ka lang. Tapos yung ano ate, saan po ito ate yung 350? Talaga boss. Doon sa ano ka. Sa taas yan natin dito ako. Alin mo? May tawad yan. May tawad? Ha? Sa 350. Ano tito, pasuplado ako ano muna. Ano naman ito pa ng boss? Boss, mano boss? Dapat ate may Gcash kayo dito para hindi hassle sa payment. Alat lang, 930, kulang ako ki 2. Oo, 200. Hindi, nasa 9 na sa. Tawad mo. Pero kung ano mo tawad. Bantay man lang pa ako dito. Patay ka. Lokal man kami ate. Bantay man lang pa ako dito. Okay lang yan, pinapromote sana namin, nasa vlog kasi yan. Pero kulang. 9. Eh, tawad mo yan. 930. Patay ka. So yan guys, 930 po yung binayaran namin dito sa Natural Spring Resort nila. Ayan yung ano nila dyan oh. Entrance fee. Tapos yung cottage nila guys, 1.5. Pero kubo naman siya. Okay naman siya. Okay natin. Thank you so much. Tara na bulsa. Ha? Hello po. So yan guys, nakapasok na po tayo.
Ayan, yung ano yan, yung pool. Uy, maganda. Tingnan natin kung malamig. Ay, malamig. Talagang ano, natural. Natural. So, yan. Nahanapin namin yung cottage namin kasi yung ano lang naman yung 350, yung pinakamababa. Maliit lang ata yun. Kasi guys, yung pinakamalaki nila, ay yung malaki nila, 1.5. Ba't ganun? Ay, eto. Ang liit nga niya, pero kasya yan. May tubol sa tao kasi salaw. Yan, kasya yan. Kita mo, manito. Ala! Ay, sisira! Arautan mo ba ba? Ay, wala tayong ulam. Ay, dala naman kami guys. Ang entrance pala, libre na pala. Entrance? Paano na? May pagkaon? Grabe man. Ayan, bumili kami ng... Ay! Uy! Ala, sorry guys. Ito pa. Uy, papasa. Nagligid tayo. So, gulay na po. Ha? Kaya so, pichil tayo. Pichil. Mura kitang kutsilong dara. O yung dito. Boy, karigusin yung dito kay taso 50 pesos ang saro. Karigusin yung dito taso 50 pesos. May dala kaming guys, kanin itong nasa ilalim pero wala kaming ulam. Hindi kami nakain. Ako nakuaram ko lang, suisir. Nakalinaling ka na naman. Di man rin pa nagpuon. Bunso, akin na yan, maligo ka na doon. Wait lang, hintayin mo ako. So yan guys, so Brady, pinaprepare niya yung itlog na maalat. So yan. Nandun na si Bunso sa Nandun na si Bunso sa baba. Let's go guys. Oy, si Bunso! Si Kuya. Ayan. Dito yung sleeper. Oy, kaya mo siya na baka. Inuunin this kayo na. Wala na mo, baliputan. Malamig! Magapon. Ayun! Guys, yung ilalim niya mga bato. Tapos meron pang ganyan, yung tatlong, nagbubulos. Bumubuhos, yung tatlo. Malalim ata, doon saro lang yun yung Tarigas na tayo lang. Maano yan Maihos. Naubusan ako ng Tagalog word. Malawak! Malawak yung pool nila. Malamig. Malamig. Igandaan ka. Tingnan niyo yung tubig. Lang mo kataka ko. Gabi, hindi ako kataas. May tungtungan dyan. Uy, may tungtungan no. Ayun. Tayo ka. Dito. May tungtungan dyan, tayo? Hindi, Ayan. Pakatungtungan ako dyan. Oo, tungtungan. Tungtungan na. Sige na, kapat ka sa... Yeah! So, ayun na. Sige na. Gusto mo ko ba dyan? Yun. Uy, mag-ingat kayo yung mga bata. Hi guys. So yan guys, marami din ng mga people, marami din mga tao. Kasi linggo ngayon, kaya maraming bumisita. Ay, sa mga gabi, Parang natatakot akong ilublog tong GoPro. Parang, kasi may sinabi sa akin si Kinoli na parang nilalak yan. Ewan ko lang. Kasi nung parang naano to ng tubig, nag-moist siya, tapos pumasok sa loob yung tubig. Dito mismo sa may camera, dito sa may, yan, yung nakita nyo yan. Pero hindi nyo nakikita, ako lang nakakakita. Yan. Bunso, sige na magligo ka na. So yan guys, si Bunso pala kakaligo niya lang sa bahay. Tapos, pumunta siya dito, maliligo ulit. Mga dito Banan si Shayna. Siyempre malamig. Ilipat ka. Nagabit ay mga dito pa doon kagaba. So yun guys, maglibot muna nga tayo. Dapat makita nyo yung... Ay! Mahuhulog ako! Yung buong buong view. So dito tayo sa may... Ayan. Eto malaki yan. Ayan nata yung 1.5. Ganyang kalaking
Ayan guys, palayan yan, itong gilid. Yan lang yung ano nila dyan, oh. Ganyan lang yung pagitan. Ay, oo nga, bumubuhos naman pala yung tubig dito. Ayan. Tapos ayan, madaming gabi. Siguro, ito yung 1.5. Ito gantong kalaki kasi pwede na yan, parang may occasion, may birthday, ganyan malaki. Pwede yan, ganyan. Ah, meron sila ditong maliit na fish pond. Talon nga ako papunta dun. Meron sila ditong fish pond. Oh, ayun, oh, merong isda. Puntahan natin. Kasi paano tatalon? Magpapaalam na lang tayo doon. Ay! Uy! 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 Mag-ingat tayo, guys. Dito bumubuhos yung tubig. Papunta doon, ano na yon, parang kali kumbaga. Yung parang papunta na dun sa palayan. Kasi meron pa dun na salog. Ano ba tawag dun? Yung kali sa kanal. Pero hindi mo siya... Ha? Malamig? Oo, malamig yun. Yan o. Ayan sila. Okay. Yan guys, nakikita nyo ba yan? Bato yung nasa ilalim niya. Maliliit lang naman. Sakto lang. Saka hindi naman tayo matutulis yung mga bato. So, ayan, maraming naliligo. Tapos dito tayo sa... Meron pa dyan. Ah, dito. Meron sila yung pond. Fish pond. Ayan. Ayun. Tapos puntahan natin dito yung sa kabila. Ito siguro talaga yung 1.5 nila na cottage. Kasi yung malaki. Ayan oh, may ano talaga. May isda kasi itim, kulay itim. Ano kaya yan? Tilapia. Kaya hindi nyo man guys makikita. Kasi ano, itim. Nagtago na sila. So ayan guys, yung papunta dito. Ayan, dinaanan namin kanina. Papunta doon. So maganda siya. Tingnan nyo oh. Palayan yan. Tapos eto, maraming anahaw. Yung puno ng anahaw katulad sa amin. Tsaka may mga niyog. Dito nga lang ako. Ba, kunin mo nga ako. Ayan. Ay, sorry po. So ayan. So ayan guys. Ayan o. Yan yung kabuuan. Actually, hindi naman siya kalakihan. Maliit lang naman. Kung tutusin. Kasi na, ano lang, yung cottage nila kasi kubo. Tapos pataas yun. May mga kubo doon sa taas oh. Ayan. Kaya talagang ano, nature. Nature na nature guys. Natural. Ayan, yung ano dito lang yan sa ano, Malilipot. Santa Teresa. Hindi ko lang alam. Tanungin natin mamaya. Yan dito sa Malilipot, Albay. Guys, ito yan lang sa Malilipot, Albay. Hoy! Shaina! Uy, so yan guys, balik muna tayo sa cottage natin. Naiinitan na ako pero ewan ko, ayoko munang lumoblob. Lublob naman tayo guys. Ayan o, pataas. Aluwat mo kayo, nabatag na. So yan guys, maliligo na kami. Okay. Thank you. Pinaka ko yung kapatid ko ng lagayan. Ay, baka maano. Baka napalito. Ano? Ayan. Mababa na ang kes. Ay, malamig! Malamig! Kuya, paabot daw tabi. Siya maabot. Ayan. Uy, huwag yung gagalawin to. Baka mahulog yung GoPro ko. Ano tayo? Ba't tara? Okay na siya.
Kuya, sige, hit mo. Alam mo, hindi ko kaya to. Nayutun ka, te. Game, game. Game, kuya. Nilalamig ako. Lamig. Guys, ang lamig. Promise. Pero ako, kuya. Maliwanag. Sige, sarap pa. Sarap pa sa may ano. May argal. Ang lamig. Hindi ko na kaya ako. I can't. Guys, ayoko na ang lamig. Grabe. Nanginginig ako. Patingin. Guys, nanginginig ako, guys. Kuya, patingin. Patingin. Hindi na naman. Ayoko na. Pero ayoko na tuloy maligo. Yan nga si Bunso, naglublob na. Grabe na, di. Maliputan na, di. Kuya, pahiling ako. Tingnan ko yung picture. Dapat, ano tayo doon? Char. Slay. Slayable. Slayable. Ang damit ko na, ano na. Na ano? Ha? Mataas duman? Hindi ka magduman, ha? Guys, ang lamig po. Abot hanggang buto. Gusto kong lumublob yung isahan, yung pati ulo mo kasabay. Kasi ang lamig talaga pag ano lang, pag katawan lang. Panso! Baba na! Paliputan. Ilublob mo ang buhok mo, baby ko. Itry mo lang ilublob ang buhok, ang payo mo. Imbis na ka malipot. Si kuya talaga, pinarir na pagiging photographer, o hindi na sa akin pinakita yung picture. Nagpipicture-picture na lang dyan. So yan guys, kami magkakapatid, nandito kami lahat. Kasi yung dalawang anak ni, tubig. Yung anak ni Tito Junior na dalawa, tapos sila Kuya Ambo, Tito Tyson, ayan, shoutout sa kanila. Kay Kuya Darwin, ayaw niya pala tinatawag ng Tyson. Kasi paano daw pag may chicks daw na magtatanong sa pangalan niya, Tyson daw yung sasabihin. Dapat daw Darwin. So ayan, tsaka si Bernie, so kasama namin. Biglaan lang nga to guys, kaya nga hindi nakasama sila papa. Kasi matagal na talaga nagpaplano. So, gusto kasi ng mga kapatid ko pumunta dito, kasi nga palagi ito nakita sa post. Tapos marami nagpunta dito mga vlogger, yung mga vlogger po sa Facebook. Tapos, yun nga, parang gusto din namin puntahan. Ngayon lang natuloy. Pag biglaan talaga guys, palaging natutuloy yung mga plano. Hindi naman matagal na plano, ganyan. Pero pag ngayon, kunyari ngayon pinlano, hindi man matutuloy. Kailangan talaga, hindi siya pinaplano, biglaan lahat. Kaya wala kaming dalang ulam. May kanin pero walang ulam. Meron doon putput. May dinala akong putput, yung binili kanina ni mama, kaninang umaga. Yung putput ni mama, sarap. Sabi ko, hiramin ko muna pagkain namin dito. Tapos yun nga, bumili sila ng yung itlog na pula, yung itlog na maalat po na merong kamatis. Putput ko yung kay mama, pinalat ko. Walang cellphone. Hindi ako ka-cellphone mo yan. Mag-hi ka sa natin, sa viewers. Sabihin mo hi.
Hi po. Sabi mo lang hi po. Very good. Nasaan tayo? Malilipot. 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 Sige. Gini siya na nga. Guys, Gini siya na ilinga. Oh. Oh. Daragang daraga. Oh. Yung ah. Amo gani. Iling ko daw. isa o. Ano? Gadahan. Daraga, daraga. Igari barang angit. Dingin ko man daw. Ako man daw. Ano? Ako kasubog. Ano? Ano? Takaya. Ano din? Naino. Ay, di ka mo dun ah. Ano naino? Hi! Oh my God. Dito ka din. Dito ka din. Mana? Nakalikas na kita. Feeling ko. Dito, paglaliyun ka. Probably guys. Ito ko bunso. Ang lamig talaga. Buwa ka naman din yung tao. Tara bunso. Ang lamig guys. Ang lamig. Oh, ang dami ako! Huwag niyo akong paiyakin. Sige ko, game na. Maglulublog na ako. Nagtataba ka, te. Nagtataba ka. Ah, mataba ako. Ang taba ko na daw, sabi ni Bunso. Number 1 basher ko si Bunso. Tara na! Ang babaw na. Ay, kawan dito ang Dapat daw pag nag-swimming, dapat daw nakasuot ng fitted na damit. Hindi daw yung loose. Yun yung dapat. Hello! Ay! Ako ang gab... Okay na inom. Pagkamugod mo lang ang payo mo. Hani, di ka lupot eh. Dapat na yung tubig na ako. Parang parang namin baby. Paano ang tubig sa'yo? Hindi. Di man ba paano ka nagbubulis duman? Hindi ka na ang Baba. nasa ulog mo. Hindi ako ga... So guys, yung damit ko kasi na pang swimming suot ni Bunso. Kasya man kasi sa kanya. Ginagamit ko to pag gym. Itong gamit. Ay, thank you. Ano, mahiga ka kasi ang floating. Floating ka kang dito. Oo, organ ng floating. Ikaw Oo, na floating. Ah. Ito na sila. Dahil kung magano, so... Sige, sige. Kusumbi ka siya. Bulok dyan. Hindi, may makagano. Kailangan na mag-ano ka, na makaabot ang talinga mo sa tubig. Pero bakit target ka lang? Hindi ka man mag-angos. Hindi ka mag-angos. Hindi man malaugan. Ikaw ba? Pagkadal ka na mag-gangoy. Mag-angos ka muna sa kirang na doon. Eh, di ka mag-angos ka. Mag-angos ka muna. Ako, kirang. Kaya gapon.
Mag-ano ka muna kung pira, minuto ka pwede sa tubig pa sa second. Siguro baga ba? Ano guys, madami pang padating, madami pang ano. Madami pang ano, yun oh. Marami pa guys na padating. Yung mga nandyan kanina, yung isang nandito sa kubo, umalis na. Wow, wala ko mo. Wala ko nagbabawas. Wala ko. Uy! Parang ang pangit na din sa camera. Okay lang yan. Ay, natukan ba yung camera ko? Ayan. Ay, kakawon! Ay, siya. Namay kita sa mga lahat. Ha? Ay, kakawon kita. Ikaw ba? So guys, 2:12 na po ng hapon. Mamaya. May pagkain doon sa taas. Yung food ko. Tapos yung binili natin na yung balanghol. Pala, simulan ako sa picture. Ha? Picture mo, wifi pa lang digdi. May wifi din eh. Ay, sorry, hindi ko ganun. Oh, yung, diba? Paliputan. Malaka din na swimming pool. Oy, Ina, pagbantay mo baka matulog. Yung kayang tubig, baka kita din. Ay, kaya malaki si ate. Oy! Opo. Wala ko iba, ipita pa nga. Ay, takas pa pala na sa taas. Kaya ano iyan, tangi. Kaya kuya tayo sunan. Aray. Oy! Gab! Ito ko maglamay. Na! One. Ligo! Ipalitas ko. Magtalikod ka. Talikod lang. Yan. Sulap. Ayun lang. Sila. Hello. Dua tulong. May pangalan. Ito na. Ikan kau. One. Ay, ako. Tao. Kaya. So yan guys. Kanina super lamig. Ngayon hindi na kasi nakababad na tayo sa tubig. Dahil mo tataw sa ganda. Uy, ka na. Sabay na. Nasugatan ata yung paa ko. Tingnan ko. Tama. Okay. Kaya na, paingatong mo. Hindi ka mag-gusto. Diyan daw. Diyan ako maagi. Okay na. Hindi ka na mag-ano. Ano naman natin. Sinilas ko. Hindi ka na nga. Ayos na. Yun yung ano. Ano? Gab! Tingnan yung mga bata yun. Oo, tsura ko. Para na ako, dito na lang ako sa gidle. Uy, napasukan ng tubig yung ulo ko.
Napasok ka na. Puti yung pag nasa baba din. Pag ano? Puti yung kita. Alin mo, lakas mo. Ayun, nanda siya dito sa tubig. Ika. Uy! Nananad ako! Nananad ako! Nananad ako! Okay! Okay! Ano bunso? Doon kita guys. Saan? Mas ulit na daw ay, tanda ko, kailangan ko sa pitsyon. Ano? Hanggang 111. Tingnan mo na to. Gulok natin na. Beauty girl. Na? Iba yung pandinig ko, guys. So, iba talaga yung pandinig ko. Parang may echo. Parang kung nasa ilalim ng tubig. Anong tigataram ka? Pati yung utak ko. Parang may echo. Char. Paano ba yung madaling paraan para matanggal yung tubig sa tenga? Wait lang. Tatalon tayo. Sino ang kabikulana yan po ay nagbutin pati ubos na agad. Kung ano ko pala ng camera, ubos na agad. Yan si Bunso kumakain. Ayan guys, oh. Di ba kasi may dala kaming kanin pero wala kaming dalang ulam. Bumili na lang sa labas ng dilata, dalawa. Ay, ubos, ala! So guys, kasi konti lang naman po yung dala namin. Ngayon. Ay, kulang! Kulang! Ay, di mo na dyan, di mo na din. 1 minute. Ubus na. Ay, galit naman, 2 minuto. Ito yung kawat. So yun, wala man lang 1 minuto talaga. Puti ka mo daw. Bakit naman mo sinisita doon? Ngayon si Mot. Si Bunso, yan, kinuhan ko na si Bunso isa. Ako man, bibi ko. So guys, nagugutom na din ako. Naulog pa. Hindi nga 2 minutes. Meron na ulan, maluso. Ako ni balik ako siya, pinaguhit kay Mount Chef. Ayun yung kinainan. Ay, dito sa plastic, kuya. Huwag kayo pagalitan tayo. Dahil lamang nga ni nakaungit. Nag-open pa lang camera pag ay nag-ubos na. Oo, nilo Piniray na yung ni Papa mo. So, camera. Dahil pa. So yun po mga kabikula na yan si Kuya. Pauwi na po kami. Yes. Nauna na po yung mga kasama namin. Maghugas tayo. Yung. Tingnan nyo. Bugi. So yan guys. Tara na po. Let's go. Salamat po. Thank you so much. Sa sunod naman. So yan guys. Let's go. Yan. Malabo yung camera. Ayun na yung mga kasama namin na una na. Nilinisan pa kasi namin yung lamesa, yung basura kasi nakakahiya naman. Tapos meron pa dun sa unan. Ayun, nakita nyo yun. Ay, di ba makakita yung yellow niya may red? Yun yung pinaliguan namin ng mga kaklasiko. Nung kami. Overnight. Madaming, oo. Ay, ano yan? Hindi. Ay, oo. Dos Montes yan. Oo. So, yan guys. Madami talaga ditong mga resort. Kasi madami ditong mga spring. Kasi nga, bundok. Ayun, si Shaina. Hindi ko nahiling si Shaina. Nakita-kita pa. Kamote. Ang pangit na natin. Anong dala mo kaya? Ayun.
Yan. O, diba? Malamig. Madaming supply dito ng tubig. Ay, yung tubig na yun, galing yun doon sa taas. Kasi nga yung nag-flow yung, nag-overflow yung tubig sa pool. So, yan guys. Ayun po yung parking lot nila. So, dito yan guys sa, located dito sa, ano ba? Ba't wala? Saan to kuya? Santa Teresa, I mean, Malilipot. Basta guys, yan yung ano niya. Yung name ng paliguan. Sagurong Natural Spring Resort. Dito yan sa Malilipot, Albay. So yan guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Parking fees. Hanggang dito na lang. Thank you so much. Bye bye, love you all.